favorite spot, ang Batuhan. Kasi dyan kami nanonood ng sunset. Let's lobat. Oh. Hello, Lucas! Do you love dinosaur? Ipakita mo nga, hindi niya yata na-appreciate kanina nung binuksan ko. This is my gift to you, Lucas. Lucas! Wow! What dinosaur is that? For you. What dinosaur is that? You know what dinosaur is that? Anong dinosaur yan? What dinosaur is that? Don't know. Triceratops. Yes, Triceratops. This is for you. You want it? What will you say? Thank you. Ang cute. How old are you? If my son go here, you will play with him? Sure, naiyak. Sure. Dito lang tayo po. Ano siya? They are here at Almond Star. Wow. Sabi niya may kasi daw. Hi guys! Welcome to another vlog. And for today's vlog, nandito po kami sa Mamzar Beach. And ngayon lang kami nag-start. Kanina pa kaming kasi dumating 4 to 5. mga 4 o'clock. Pero ngayon lang kami nag-start mag-vlog kasi ngayon lang nag-fresh ng konti kasi pagdating namin sobrang init. Sobrang init pa rin ngayon. So, ngayon sunset na and hinahabol namin. Ang sunset. Oh. Then ang beach. Kanina walang tao pero ngayon dumami na. So ayan. Let's go. Let's go and explore the beach. Hi guys, yan dahil marami tao sa beach. Magmas tayo. Play safe? Ay, hindi pala. Play safe. Oh, anuhan mo ako. Bridgehan mo. Maganda tayo mag-picture. Oh, maganda. Tara, dali. Walang tao. This is
is a good spot. Tada! Wala masyadong tao. Let's go! And ayun nga guys. Pa third time ko na yata dito sa Mamzar. And nandito ulit kami kahit mainit. And dito sa Mamzar, ito ang favorite spot namin. Yan. Yan ang aming favorite spot. Ang Batuhan. Kasi dyan kami nanonood ng sunset. Kaso, kanina pa nag-sunset. So, tatambay na lang kami. Let's go! Video. Doon, oh, ito Oh. maganda, oh. 1, 2, 3, mas. Go. Ang dami tao. No, mga magagandang view. Oy! Sa Batuhan. Oh my God. Jet ski. Pwede ko alam yung jet ski, hindi ako. Suran mo ako dito. Yan, ikat mo na lang. Maganda ka. Oo. Picture dito. Maganda sana kung may drone. Hindi maganda no ka pero nakakatakot. So lalens. Suran mo nga ako dito na. Ganyan ka. Ikat mo na lang. Ganyan na. Maganda. Doon ka para mo nung dilim. Ano yun? It's too much dark here. Hi guys! So, mag-i-intro lang ulit ako. It's the next day na nung kahapon. Today ay anong araw ngayon? 28! August 28, birthday ni Asi. Happy birthday, Asi! And itutuloy lang namin ang vlog. Ngayon ay Saturday, so kahapon, di ba, may pinuntahan kami. So, hindi kami nakapag-grocery. Usually, nag-grocery kami pag Friday. So, itutuloy na lang namin today yung vlog. Mag-grocery kami and nagki-crave ako ng McDo. So, magma-McDo kami. So, let's go! So, yan guys. Maglo-load lang si HB. Yung paloadan dito, ganito. Yan, machine. Sa atin, di ba, sa tao. So, yan. Maglo-load lang si HB. So, HB. Girl. Hey! Prostate. Wasser yata. So yun guys, lumipat kami ng machine kasi maganit yung machine. Wala. Yan, papasok mo lang ng pera mo.
Kanina pala tinipe ni HB yung number niya. Ay, dali na. Sadyang may charge. Yeah, may option ka kung go green. Hindi ka nag-go green. Hindi mo kang gagamitin yan. Print ka lang refund. 10 peso refund. Ayun, nandyan. Mga. Siyempre guys, pag lalabas tayo, merong side trip. So ito ang side trip ko. Tada! The favorite. Let's go! Guys, oh, ang daming sale everywhere. Check natin kung merong pwede kay Sky. So cute. There's another one here. Yan na. Mapera. Hard disk na naman. May damit ako. 4D lang. Order. Ano sa'yo? Kaya mo. Oo. Nag-order kami ng Big Deluxe and ano tawag doon? Cheese steak. So, let's eat. Walang hard sa Pinas, no? Parang angels lang to. Bakit naman sa'yo? This is my burger. Cheese with patty. Ano to? Ito ang ng price. Nag-hardest na lang pala kami para may iba naman. Kain. Modern. Modern natin din hapon nila. Masarap pa ano niya. It's magkano to? 27 dirham. Nasa Pinas yan. $27 $3.78 sa Pinas. Yung una ako punta dito sa UAE, 1 dirham bago pa magastos ng 1 dirham. Tanda ko, binigyan ako ng ninong mel ng 150. 150 ko, umabot na 6 months. Ano gagas ko? Sinave ko lang sa wallet.
Bakit? Beep. Go to the beep, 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 beep. Ano yun? Mahal. Ito masustansya. Ayun na. Nalig ka sa trip eh. What's that? What's the Tagalog of broccoli? Put it. Philippines food. Philippines food. May Hansel. My new favorite. Cup noodles. Daddy yum. Skyflex. May pita. May mahuan. Mahal na piatos. Boy bawang. Ito lobot na. Let's lobat. Actually, masarap ang luto. Kasi... Seryoso. Hindi ko natin. Okay siya pero ayaw ng broccoli. Like and subscribe po mga guys. Till next vlog.